good morning sa inyong lahat. May panibagong araw, panibagong buhay, panibagong trabaho po tayo ngayon. Yung trabaho natin ngayon is pakikita ko sa inyo kung yung mga naging sira ng banner na to. So, yung makina niya ay 221. Makikita natin kung ano yung mga diferensya na kalalabasan. Lumalabas yung langis niya sa dipstick. Parang nag-overflow na. So, guys, sisimula ako na. Good morning sa inyo lahat. Let's go! Guys, napakita namin yung head niya, tsaka yung piston niya, yung piston ring niya sa ibabaw, yung compression ring. So, nag-operate siya na putol. Yun, nakita na natin yung diferensya, naibaba na natin yung buong makina. Nakita natin yung diferensya sa valve, cylinder head niya. Yung valve niya lulusot na sa valve ring. Bali, hindi ko na lang pinakita yung kung ano yung diferensya ng valve guide niya. Medyo malakas na yung kalog niya eh. Kaya palit na rin natin yung valve guide tsaka yung valve ring. Tsaka yung valve. Lulusot na siya sa valve ring eh. So yun pa, and then nakita natin yung diferensya sa piston. Yung upper compression ring niya, drug na nung tinanggal namin. Nakita na yung diferensya doon. Yung
upper groove ng piston niya para dun sa ring compression, maluwang. Halos nasira na yung piston kaya papalitan na rin natin yung liner. Halos papalitan na rin kasi ang laki ng tama, kaya palit na rin yung liner. Kung di man natin papalitan ng liner, lalo lang dadami yung sira. Pag nilagyan natin ng ring, ng bagong ring, masisira ulit yung ring niya kasi ang lalim na ng tama. Kaya palit na rin yung liner niya. And then yung yung sigunyal natin o yung crankshaft, palit na yung mga bearing, main bearing, connecting rod bearing, palit na rin. And then dagdag ko na lang yung sa clutch. Yung clutch natin, kitang kita naman ang laki ng diferensya, sira na yung mga spring niya, laglagan na. Hindi na alam kung paano nangyari yun. So sobrang katagalan na, halos simulat sa pulyo na yun ang clutch lining.